Hindi. Hindi. Wala nang tumanggap. Wala nang tumanggap. Mari, hindi. So mga idol, magandang hapon. Ito tayo ngayon, nag-uwan tayo ng baon ng nyug. Wala kami sa itong mga loads, mga idol, mga sir. Yan po yung inuulin ko. Yung iba yun. Meron kami sinupupra o. Bukas namin yan gagawin ng aking anak. Maraming salamat sa aking mga supporter at sumusuporta pa. Hello guys, magandang hapon. Nag-uulig po kami ng ating anak. Yan, lumalay ang uling, sumusunod ang usok. Maraming salamat po sa lahat na sumusunod sa ating YouTube channel, mga idol. Thank you po sa inyo lahat. Yung aming buhay dito sa probinsya, galing sa palayan, hindi lang ito ang pagsisikap ng buhay magsaka. Yung patisip ko sa drum, patisip ko pa